Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Magandang gabi mga tagapakinig. Ang ating bamasahing kwento ngayon ay ipinadala ni Elita. Kung nais nyo ring ibahagi sa amin ang inyong mga nakakatakot na karanasan, ay ipadala nyo lamang sa stories@kwentongtakipsilim.com o kaya naman ay i-message nyo lang kami sa aming Facebook page. Huwag nyo ring kalimutang i-like and share ang video na ito. Simulan na po natin ang kwento. Makapangyarihang aswang sa San Juan, Batangas. Hello at magandang gabi sa iyo, Sir Jupiter. Palagi po akong pumapasyal sa channel ninyo. Ang gaganda po ng inyong mga upload na kwento. Ngayon po ay nais ko rin sana magbahagi ng karanasan ko namin ng buong pamilya ko. Ito na po ang pangalawang sulat na ipapadala ko, kaya sana ay mapagbigyan nyo na sa pagkakataong ito. Ako po si Elita, tubong Batangas po talaga ako, partikular sa San Juan. Year 1995 ay nakakuha kami ng murang bahay. Palipat-lipat po kasi kami ng bahay, pero yung huli naming nilipatan, doon po kami mas tumagal. Dito rin namin naranasan yung kilabot na di namin malimutan. Buwan ng June, umuwi si Papa na may kasama ng lalaki. Kaedad lang din po niya. Sabi ni Papa, nakilala niya iyon sa may terminal. Galing ng Maynila raw at naghahanap ng matitirhan pansamantala. May hinahanap din daw isang tao. Kampante kami sa kanya noong una. Sakto po na medyo maluwang ang bahay namin. Ang nakatira lang po kasi doon, kami ng asawa ko at ang mga magulang ko, pati yung bunso kong kapatid. Bukod po kami ng kwarto ko. Yung bahay po namin noon may sala. Nung pumayag si Mama na makitira yung lalaki, sa sala na siya natutulog. Di ko alam kung bakit ang bilis magtiwala ni Papa sa lalaki, pero mukha naman po siyang mabait. Sa unang tingin ay ganon. Ang lalaki na iyon ay si Kuya Telmo. Wala kaming ibang alam sa kanya kundi pangalan niya. Dahilan niya kung bakit siya nasa Batangas, hinahanap daw niya ang kanyang mag-ina. Maawain ang pamilya namin, kaya siguro ganon kami kabilis nagtiwala. Nung panahon na iyon ay buntis ako. 6 na buwan na akong nagdadalang tao. Wala naman po sanang problema kay Mang Telmo, kaso po Sir Jupiter, habang nagtatagal ay may napapansin na ako sa kanya. Sa tuwing makakasalubong ko siya sa sala namin, kakaiba po yung tingin niya sa akin. Nakakaramdam din ako ng kakaiba. Parang nag-iinit po yung tiyan ko na di ko maintindihan. Alam mo yung pakiramdam na hindi ka mapakali, na parang alam mong hindi ka safe. Nalilito ako sa nararamdaman ko noon, pero ang alam ko lang ay may hindi tama kay Mang Telmo. Sa mga naunang pagkakataon ay hindi ko na lang po pinansin. Kahit pa inisip ko na agad noon na baka isa siyang manyakis. Kaya ang ginagawa ko ay hindi ako masyadong nagpupunta ng sala. Madalas akong nasa kwarto namin. Nagbabasa na lang ng kung ano-ano. Isang gabi, hinihintay kong umuwi ang asawa ko. Bukas ang pinto namin. Matatanaw yung sala.
Si Papa at Mama naman maagang nakatulog. Si Bunso na lang yung gising na kasama ko. Pagsipat namin sa sala, wala po roon si Kuya Telmo. Kaya naglakas loob na akong magpunta ng sala. Kukuha kasi ako ng kanin nung sandali na iyon. Paglingon ko sa may bintana, may nahagip po ako ng tingin. Parang may anino ng lalaki na gumalaw doon. Nakarinig din ako ng tapak ng paa. Nagmadali po akong bumalik ng kwarto namin. Sinarado agad namin yung pinto. Nagtataka si Bunso kasi putlang-putla po ako. Ilang minuto pa lang ang nakakalipas. Sa bintana naman nagpakita yung anino. Parang sinusundan niya ako. Naisip namin kaagad na baka inaaswang ako, kaya agad kaming lumabas ng kwarto para puntahan sila Mama. Nakasalubong namin ang mister ko sa sala. Yung mukha niya ay parang natataranta. Meron daw kasi siyang nakitang lalaki na sobrang bilis ng kilos. Dahil sa takot, ginising na namin ang mga magulang ko. Nagmadali kaming magpunta sa bahay ng kumpare ni Papa. Mabuti na lang at gising pa ang mga tao roon. Nang malaman ni Mang Victor na inaaswang ako, agad nila kaming pinapasok sa loob ng bahay nila. Buong akala namin, hindi na ako aaswangin. Pero bandang 3:00, sa bahay mismo nila Mang Victor, sinundan kami ng aswang. Masyadong agresibo yung aswang kasi habang nasa loob kaming lahat, naririnig namin sa labas ang daming kumakalabog. Pati yung pinto, hindi lang talaga siya mabuksan dahil matibay ang pagkakagawa. Hindi malaman ng pamilya ni Mang Victor at ng pamilya namin ang gagawin. Nanatili kami sa loob. Nararamdaman ko yung anak ko sa tiyan. Gumagalaw siya. Hindi po siya mapakali. Parang alam niya na may aswang sa paligid. Nang tumahimik ang paligid, medyo nakampante kami. Nagpresenta si Mang Victor at Papa na tingnan sa labas. Pagbukas nila ng pinto, lahat kami ay nagulat. May nasipat kaming lalaki. Hindi namin maaninagan ng maayos kasi madilim. Pero ang tanda ko lang sa kanya, nakadapa siya at gagapang papunta sa amin. Sa taranta ay mabilis na naisara nila Papa yung pinto. Pero ito po yung hindi namin maipaliwanag, Sir Jupiter. Lahat po kaming nandoon. Nawalan kami ng paningin. Bigla po kaming nabulag ng pansamantala. Talagang blanko lahat. Puro itim lang. Hindi ako umalis sa pagkakayakap sa mister ko. Sobrang takot na takot ako. Parang nagwawala na yung aswang sa labas. Mas kinikilabutan ako kapag naiisip ko na kami ng anak ko ang pakay niya. Natataranta na po kami lahat. Nagsisigawan kasi nga wala kaming makita lahat. Umupo ako at ang mister ko sa sahig. Nagyakapan na lang kami. Ilang oras ding nagdasal yung asawa ni Mang Victor at si Mama. Tumagal po ng halos kalahating oras yung pang-aaswang sa akin. Kahit na umalis na yung aswang, hindi pa rin kami umalis sa bahay nila Mang Victor. Pag-alis ng aswang, sakalang pumalik yung paningin namin. Maliban kay Papa at Mang Victor. Pagtingin nga namin sa kanila, nakabulagta na sila sa sahig. Pinagtulungan namin silang gisingin. Ilang minuto lang naman, gising na sila. Kaso po hindi pa sila nakakakita noon kumpara sa amin. Bukod sa pagkabulag nila, namamanhid din daw yung mukha nila. Sa sobrang pag-aalala namin, tinakbo namin sila sa malapit na center nung nag-umaga na. Pero wala pong makita na problema yung doktor na nakausap namin. Kaya pinauwi lang din sila Papa. Wala naman pong nararamdaman sila Papa na kahit anong sakit. Yung mata lang talaga nila ang problema. Dahil may kutob kami na kakaibang aswang ang nagpunta sa amin, naghanap kami ng albularyo na makakatulong. Nakarating pa kami ng Nasugbo
Sa albularyo namin nalaman na hindi pala karaniwang aswang ang nang-aswang sa akin. Bibihira lang daw ang mga aswang na nakakagamit ng itim na salamangka. Yung pagkabulag daw namin, gawa daw iyon ng aswang. Ginagawa daw iyon bago sila umatake para mas madali para sa kanila. Hindi masabi ng albularyo kung saan galing ang aswang na iyon, pero ang sinabi niya lang sa amin, kaya daw ako natagpuan ng aswang. May tao raw na nagdala sa aswang palapit sa akin. Natanto naman kaagad namin si Mang Telmo. Siya lang naman yung taong bigla na lang dumating sa buhay namin. Ang nakapagtataka pa, habang inaaswang ako ay wala siya sa bahay. At nung umanga din na iyon, ay hindi pa siya umuwi ng bahay. Ang dami pa naming nalaman mula sa albularyo. Tinuruan niya kami kung anong gagawin sa oras na umatake uli ang aswang. Sinabihan din niya kami na huwag titingin sa mata ng aswang sakaling magpakita uli. Nagamot naman po si Papa at Mang Victor. 2 araw lang talaga yung hinintay namin. Medyo malabo pa nga yung paningin nila. Sa 2 araw na nakalipas, hindi na umuwi ng bahay si Mang Telmo. Iniwan na niya yung mga gamit niya sa bahay namin na puro damit. Hindi namin masiguro kung siya ba talaga yung aswang. Pero kasi siya lang naman ang may kakaibang kilos sa lugar namin. Marami ang nagsasabi na madalas mamataan si Mang Telmo sa kung saan, lalong-lalo na kung gabi. May nakakita sa kanya na tumatambay daw sa harap ng ibang bahay, parang nagmamasid lang. Magmula ng aswangin ako ay nahirapan na po akong makatulog sa gabi. Gabi-gabi ko na lang naiisip yung nangyari. Lalo pa nung kinuwento ni Papa ang itsura ng aswang sa malapitan. Mahaba raw ang nguso na parang aso. Maraming pangil na malalaki at mahaba yung tenga. Karaniwang paglalarawan sa aswang. Pero yung kakaiba lang talaga sa kanya, yung kakayahan niya. Tinagurian nga namin siyang makapangyarihang aswang dahil hindi biro ang ginawa niya sa aming lahat. Makalipas po ang 1 buwan, muling may nakapagsabi na nakita nila si Mang Telmo. Pero sandali lang daw yun dahil mabilis na naglaho. Nagkaroon ng indikasyon na baka pagala-gala lang siya sa lugar, kaya mahigpit na pinag-iingat ang mga buntis noon. Kabilang ako na huwag nang lalabas ng bahay ng mag-isa kahit pa umaga. Kalaunan naman po ay naging payapa na rin sa amin. Nandoon pa rin yung pangamba na baka bumalik ang nakakatakot na aswang. Halos lahat na yata ng nandun may dala ng pangontra. Ganun pa man, pasalamat ako kina Mang Victor para sa pagtulong nila. Dito ko na po tatapusin ang kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Lalo na sa inyo, Sir Jupiter. Pagpalain kayo ng Panginoon at more subscribers to come. Magandang gabi.